Hello, what is up guys? Eman from Peso Smart PH here. Welcome sa panibagong episode. Shout out to all the podcast listeners as well. I appreciate you all. So today, let's talk about quick update lang sa Axie Infinity. So ito, nag-tweet si Jihos. Siya yung co-founder, isa sa mga co-founder ng Axie Infinity. So nag-tweet siya ng question mark. So dami nagtatanong din sa akin sa, sa TikTok kung ano bang meaning nito. Well, wala tayong alam. Hindi ko alam, hindi naman tayo manghuhula and wala naman tayong crystal ball kung ano yung announce sila ngayon. And di rin ako ganun ka-active sa Discord nila. That's why, ayun, wala talaga akong idea. And then ito pala. So, speaking of Discord, nag-tweet yung Axie kanina na may compromise, no? Yung Discord. Well, hindi naman yung Discord mismo, but yung bot, yung Mi6 na bot. So, andun sa main Axie server yun. So, pag may mga links doon, wag muna kayo magkiklik kung andun kayo, kung kasali kayo sa Discord server ng Axie para, safe kayo. So, the attackers used that bot to add permissions to a fake Geo account, which then posted a fake announcement about a mint. So, pag may mga ganito, lalo na pagkabago kayo sa crypto or sa NFTs, pagka na-explore nyo na itong realm na to, itong Web3, then you always have to be careful. Kasi sobrang daming scammers talaga. So, wild west talaga itong space na to. And then, yung pangalawa, sabi, the announcements have been deleted, but some users may still see the message until they restart their Discord. So, yeah, just stay safe. We have removed the Mi6 bot from the server and will never do a surprise mint. So, yun yung kailangan natin matandaan, no? Na, lalo na pagka, di ba, sinasabi ko nga sa inyo, pagka may parang investment opportunity, kapag minamadali kayo, huwag kayong kakagat agad. Kasi doon magkikick in palagi yung FOMO. Like for example, nagsabi sa inyo, ay ito, bilhin nyo to. Bilhin nyo tong stock na to. Bilhin nyo tong crypto na to. Invest kayo dito sa game na to. Sa Web3 game na to. Sa blockchain game na to. Isang linggo lang bawin nyo na yung capital, di ba? So, more often than not, that will be a scam. And then especially nga yung mga links na yan na may free mint, may mga parang benefits, no, na makukuha ka na wala ka naman parang ilalabas. So yeah, just don't fall for those kind of scams. Then pangatlo, major announcements will be announced on Twitter, Discord, Substack, and Facebook simultaneously. And then this was not unique to Axie and happened to many servers with the Mi6 bot installed. So I think yung Sol Art, I'm not sure kung basta yung sa Solana din na parang NFT Discord. Na din siya, what they call this, na hack din. Since yung Mi6 nga na bot yung na-compromise. But yeah, anyway, reminder lang yun. So yan, later at around 8 p.m. So 8 a.m. EST on Eastern Time sa US. 8 p.m. dito sa atin PhD, magkakaroon ng Axie Dev Chat. So andito si Alexander, si Psychout, si Jeff, si Jihos, and si Andrew, si Zayori yung mag-host. So ibibigay nila dito yung origin progress, ano na bang mangyayari, then yung Ronin Bridge, like mare-reactivate na ba? And well, tingnan natin mamaya yung Ronin Bridge kasi naiga na talaga. Naiga na yung funds dun. Natangay na lahat. And then land staking, okay lang ba magsa-start? Ano ba yung progress dun? And yun nga yung question mark na tinweet nitong si Jihos. So malalaman natin yan later. So ito na nga, yung Ronin Bridge Exploiter. So currently, nasa 1.79 Ether na lang yun nandito sa wallet. So grabe, diba? Sobrang daming natangay nito. 173,600 Ethereum yung natangay niya nitong isang transaction lang to, no? So grabe talaga pag centralized pa yung blockchain. So ayan, sa bridge siya nanakaw and sobrang laking pera niyan, parang nasa 600 million, hindi tama ba, o $600 million at that time nung nahack compared sa value ng Ethereum or Ether versus USD. So yan, grabe yung mga transactions niya, no? In-out niya 12k na Ether, ito 23k, ito 25k, 33k. Nakascatter na siya actually sa iba't ibang addresses. And then yung iba na sa Tornado Cash na. And may ipangilan nila, no? Ilang million lang yung na-recover sa Binance. Since yun nga, diba? SAFU. yung fund sa Binance. Okay. No, but hindi ko natanggal yung camera ko. I'm really sorry. But yeah, anyway, hindi ko na napansin. Really sorry about that. Wala akong camera ngayon kasi madilim na dito. But yeah, yun yung nangyari dito sa Axie. Then let's take a quick look sa
price ng AXS and ng SLP. So, na-overhype talaga ito. And kung maaga ka nga nakapag-enter, diba? Dito sa AXS. Kahit AXS lang binili mo, no? Grabe. Kahit dito, Feb 2021. So, ayan. Kung nakapagbenta ka dun sa Alta, sabihin natin 160 na lang, no? So, 13,000%. So, times 130 yung funds mo, yung pera mo. So, for example, nag-invest ka ng sabihin natin 1,000 pesos lang. Meron kang 130,000. Okay. And then, pagka nag-invest ka, sabihin natin 10K, meron kang 1.3 million. Kung nakapagbenta ka sa 160. And kita nyo naman, di ba, sentimo pa lang dito. Halos sentimo pa lang yung AXS dito. But right now, it's not really looking good. So, kung for example, dito ka, bag holder ka, down ka na ng around 80%, 85%. Hindi pa yun sa all-time high. Kung sa all-time high ka talaga bumili, no? Kung nag-ape ka, 87% na yung down mo. And kung dito sa bottom natin, almost 90% na. So, yeah, grabe talaga. Grabe yung crypto. Kailangan talaga meron kang exit strategy dito sa mga cryptocurrencies, and you can't marry a project, you can't marry a, what you call this, hindi siya parang stocks, no? Na pwede mo i-hold forever. Siguro pwede Bitcoin lang or Ethereum, but still, di ba? Sobrang subject pa rin for volatility yung dalawang yan. And especially SLP yan. So, ito talaga hindi mapat hina-hold. Like, you just have to sell it. Lalo na pag, syempre, kaya ngayon, diba? Sobrang baba na. Like, yeah, hold for a bit. And then, sell it pagka nag-pump. So, dito kasi, kaya naman siya nag-pump ng sobrang taas. Kasi walang liquidity. Kasi diba, sobrang hirap dati mag-cash out. Kasi kailangan mo pa idaan sa MetaMask. So, kailangan mo ng gas fee. So, kailangan mo rin gumastos. That's why nag-pump ng ganito yung presyo. So, syempre, nag-enjoy dito is yung mga, yung mga early investors. So, pagka around July ka, August, yan, di ba? Kita nyo naman yung drop. Ilang weeks lang. So, kahit hindi na natin i-consider yung week. So, kahit dito na lang, no? So, down na siya ng 97% from those highs. And syempre, pagka dito mo nilagay, 99 point something percent na yun. 98. So, 97 dito. And then, nagkaroon ng isang magandang pump dito noong November kasi nilabas yung katana. And then, people are expecting, kasi dito nung Feb, diba, nag-pump din siya. That was a good pump as well. Week on week. So, around 3x. So, 300%. Hindi pala 3x, 4x yun. 300%. And then, eventually, nag-die down na yung hype kasi nga, i-release lang pala yung V3 sa PC lang. Tapos biglang after a month, ngayon na-release na rin naman yung sa mobile. But yun, yung people are expecting now na magpo-pump siya pagka official release na nung Axie V3. So, pagka, for example, nag 100% to. So, nasa na tayo? Hirap kasi compute pa natin sa PHP. So, pagka nag-doble, around 60 centavos, no? Tama. Kasi nasa 29 centavos na lang yun ng isang SLP. So, matagal-tagal pa. Kasi nag-top to around 2 pesos eh. So, ano ba yung top dito? So, 0.03. So, para makarating ulit tayo doon, 0.03. Kailangan mag-pump ng 422%. I mean, it's not really impossible, but highly unlikely kasi nasa bear market na rin yung Bitcoin, yung crypto in total, di ba? So, kailangan mag-pump din ng Bitcoin for SLP to. Yes, pwede siyang mag-decouple ng konti sa activity ng Bitcoin, sa price action ng Bitcoin. But, it wouldn't really help SLP's case and AXS case kung hindi magpo-pump yung Bitcoin. And kasi sobrang short-lived lang lagi ng mga pump ng Bitcoin. Kasi every pump binebenta lang. Yung katulad nito, di ba? 3 days na nag-pump ng konti. Yan, binebenta lang. Sold off here. Ito, green day din. Pero, kita nyo, di ba? Hindi siya umaabot dun sa, insane pumps kapag nasa bull market tayo. Like, katulad dito, di ba? Sustained pumps. Yan, nagkakaroon ng red week din. But
after a week babalik na ulit sa sa parabolic run. So yeah, medyo lugmok ngayon yung community, but you just have to stick with it kasi VC backed. You have to remember na VC backed, may VC money, may venture capital money yung Sky Mavis, so they can develop this game for quite a long time. And who knows, diba? Who knows kung kailan mag-pump ulit, and if you just stick with the grind. Kaya nga diba sinasabi natin palagi na only invest money that you can afford to lose, pera na hindi mo kailangan ngayon. Kahit nga ako sa stocks, ganun din yung approach ko, especially dito sa crypto kasi highly speculative itong cryptocurrency. And ayun nga, you have to learn. I had to learn the hard way. Kasi nung nag-all-time high yung AXS, I mean, I'm not really buying at the $160 level. Pero siguro yung pinakamataas kong buy is around 140. But I was breathing at that time. That's why I didn't really care how much yung cost ng AXS. And nako-cover lang din kasi nung kinikita namin na SLP, no? So nag-swap lang ako ng SLP kapag magbe-breed kami. But may isang araw may isang araw ako, kwento ko na lang. May isang araw ako that time na bumili ako ng AXS, and then syempre may volume din naman, so medyo maraming AXS namin at that time. Laging 50 plus, no? Kasi may staking na rin at that time. So laging 50 plus yung AXS namin sa portfolio. So nagpump siya parang isang araw lang. I think yun yung time na na-release yung katana here. Basta isang araw lang nakita ko yung Ronin wallet namin. Parang $1,000 yung unrealized gain in just one day. So looking back, syempre hindsight 2020, di ba? I should have took profits at that time. But ang problema kasi, I had a plan na I will just continue breeding, but syempre it changed after a couple of months kasi continue nag-deteriorate yung prices ng AXS, ng SLP, and then yun nga nag-top na rin yung Bitcoin, so naging bearish na and ayun, ang naging problema nga is syempre lack of experience ko na rin sa cryptoverse kasi hindi man talaga ako nagsispekulate hindi mo ako speculator and yeah, kilala niyo ako guys, diba? I just buy and hold. So ganun din yung ginawa kong parang approach dito, which is not a good strategy unless yun nga Bitcoin and Ethereum lang yung binibili nyo kasi those are the two most fundamentally sound na asset dito sa cryptocurrencies. But yeah, blockchain games are relatively new pa din and wala pa talagang nakahanap nung tamang timpla ng tokenomics, ng what you call this, ng parang gameplay, di ba? Ngayon iniba yung gameplay sa Axie Infinity. And then ang dami nangyayari. So pag nag-hit talaga ng all-time highs yung prices, you have to take profits and at least secure your capital. What happened with us naman, we secured our capital, but na-reinvest lang ulit siya. Okay. So, kumbaga, dumami lang din yung bags na hinohold namin ngayon. But it also opened opportunities for me naman on the brighter side, no? Kasi I was able to invest in other NFTs and in other crypto coins. Mas lumaki yung portfolio namin sa NFTs, sa P2E games, and sa ibang mga tokens. Kasi syempre, for example, pag minsan, ang dami nating SLP, hindi naman nagbi-breed masyado. So, exchange muna sa Bitcoin, exchange muna sa USDC, exchange muna sa ETH, di ba? So, ganoon lang ginagawa ko. But then again, hindsight 2020, you really have to take profits, especially pag nag-all-time high yung coin. Kasi hindi mo masasabi na, okay, once, di ba tulad dito, 160 na tayo, next na natin $1,000 na. No. You can't always expect na continuously lang tataas yung prices ng isang asset or ng isang coin, especially sa cryptocurrency. Kasi nag-hit yan. Katulad dito, sobrang overheated na. So, maglagay ka lang ng indicator. Like, volume. Well, mali pala. But volume? What the hell? Wag volume. RSI. Yan, diba? Kahit nga sa area na to
Diba? You can take profits na. Kasi kung galing ka lang sa sentimo, okay lang na mag-take profits. Nandito. Actually, dito ko, hindi dito. $40-ish yung una kong bili ng AXS eh. Then, actually, I was trading this. Nagbebenta ako dito nung nag-100, nung nag-90 plus. Hindi pala 100. Yan dito. Dito sa area na to. Nagbenta rin ako dyan. Then eventually, bumaba dito. Siyempre, nabili pa rin. Uy, 48 na lang ulit. Okay, let's go. Bili na ulit. Then eventually nga umakyat na. But, yun yung mistake ko. I didn't take any profits dito sa 160-ish level. Yung average price ko, I believe, was 110 at that time. And then, nagbenta ako late December. Yeah, around at this level. So, kumbaga, nung malapit na mag-break even, I sold some AXS. And then, hindi naman lahat, no? So kumbaga, gusto ko lang bawiin yung capital. But, we didn't really profit. But yung initial. So, lahat, for example, nag-swap kami ng SLP to AXS. Ayun, yun yung tiniraw lang. Para, syempre, meron pa rin nakastake. Kasi at that time, grabe, parang 2,000 pesos yung kinikita nung staking sa AXS every single day. So yeah, napa-invest din naman sa iba. But like for example yung sa Axie, ayun, lugmok din yung ekonomiya ng Axie. So yeah, again, always yun lang yung kailangan natin tandaan dito sa mga speculative assets na to. You always have to take profits pag nag-all-time high. Priority mo palagi is to secure your capital para, wala ka hindi ka naman sa stress, no? Pagka, for example, bumagsak, di ba? And then, para, yun nga, hindi ka maging bag holder. And, para ira-ride mo lang siya. Like, for example, nadoble na yung capital mo. Then, i-exit mo na nga agad yung initial capital mo. So, may bugs ka pa rin. So, for example, umakyat siya. Pwede ka pa ulit mag-take profit doon. And then, kapag bumagsak naman, katulad nga nito, di ba, down na siya ng 80-ish% from the all-time high. Then, it's still okay. Okay lang sa'yo. Kasi, di ba, parang, mo na yun eh. Moonbag mo na yan. So, pagka nag-recover ulit, umakyat ulit, then doon ka magpa-profit talaga. Diba? I hope everything made sense. And yeah, I'm gonna end this episode now. Medyo napakaba na tayo. I mean, yung thoughts ko is like, continuously lang nagpo-flow and hopefully I made sense. And hopefully may natututunan kayo, And comment naman kayo, sa, interact with me sa comment section sa YouTube kasi, na-miss ko yung ganitong long-form content. Sana ako sa TikTok na, shoot lang, tas mga 1 minute, 2 minute video lang yung ginagawa doon. But yeah, I really missed making content na ganito na long form and I really love interacting with everyone of you guys. So, like nyo na rin yung video if nagustuhan nyo, syempre dislike nyo kung di nyo trip. But yeah, yung thumbs up nyo, sobrang nakatulong yun sa algorithm ng YouTube. And if you want more content like this in the future, subscribe ka na sa channel and ring the notification bell para wala kang miss out sa mga uploads ko every single day. And you can follow me sa mga social media platforms ko. I'm on TikTok, Facebook, Instagram, and Twitter at @emonpsph. And yeah, that's it. Thanks again for watching and listening, everyone. Stay safe. I'll see you on the next episode. Always remember, be Peso Smart.